I got some dirty shit to pick up at the dry clean. I got a tidy bitch to pick up, I got less Selena. Shady hop up in the whip, but I ain't never seen it. Shady love the way I whip it in the two-seater. Oh, yung ano ko, tenga ko biglang gumagano'n. So what's up mga choy, kamusta kayo? And welcome sa panibagong episode din sa YouTube channel natin. So for today's video is, marami nagre-request na gustong i-sound check tong pipe na gamit natin na nakasalpak sa motor natin. So disclaimer lang, itong Charama pipe na to is hindi sa atin. So pinayaram lang ng tropa natin na si Raven Tayag. Syempre nagpapasalamat tayo sa tropa natin kung hindi. Dahil sa kanya, hindi tayo magko-content ngayon ng pag-sound check ng pipe. Sound check ko na siya kanina. Kung mapapansin nyo sa mga video natin is napakagulo. So wala kasi akong kasama kundi yung pamangking ko lang na mali. So, siya lang yung ninasahan ko na magbibideo sa akin. Makita nyo sa mga ibang video. Basta makita nyo na lang kung ano yung diferensya ng kaka-video. Dahil dun sa ano nga, bata lang yung nag-video sa atin. At yun. So humingi na ako kagad ng pasensya dahil ganun yung pagkakakuha. Pero bawi tayo next time. So sa mga gustong makita o magkano yung nagastos ko sa pag-build natin sa motor na yun. Actually di pa siya tapos. Wala pa tayo kasing ganong pera dahil di pa tayo nakapagtrabaho. Once na nagkatrabaho na tayo, syempre, i-rebuild ko yun. Bali, papalitan ko ulit yung mga piyesa na nakasalpak doon. Once na nagkatrabaho na tayo, syempre, ipopokus ko yun. Yung goal ko lang talaga sa motor na yun is ipasok sa show. Yun yung gusto ko talaga. Soon, sana, mapasok natin sa show. Kahit na ganun lang yung motor natin, no? Syempre. So, yun na nga. I-sound check natin. So, kung mapapansin nyo sa mga video na yun, medyo magulo. Dahil nga, bata yung nag-video. Pamangking ko yung nag-video. Kaya, yun. Pagpasensya nyo na kung ganun yung pagkakashoot. Pero bawi ako next time. Sa mga gustong andyan, abangan kung magkano yung nagastos natin sa pag-build natin na ganun na setup yung motor natin. Subscribe lang kayo dyan and like nyo rin tong video na to para mas magkita natin kung gaano karami yung mga nag-aabang dun sa pag-reveal natin kung magkano nagastos natin dun sa motor natin. And so simulan na natin dun sa sinot ko kanina na. So, disclaimer lang ulit, mga andyan sa mga pro na kumakarera. Sa mga kumakarera dyan, so sa pag-take off ko, di talaga ako marunong mag-take off. Nangangapa pa ako, di naman talaga ako kumakarera dahil yun nga, napakadelikadong sports nun. Kaya di natin papasukin yun. Kumbaga show lang talaga, pag-setup lang na motor. Actually, di naman tayo nag-setup, puro accessories. Kaya yun, simulan na natin. Ito yung unang video na nilalabas natin. So, let's go. At ayun na, dito na tatapusin to. So maraming salamat sa mga nanood. At sana mag-subscribe kayo dyan. Click nyo lang yung subscribe button dyan. And i-ring nyo na rin yung notification bell para sa mga update natin about dun sa motor natin. So dito ko na tatapusin to. Maraming salamat sa inyo.